Okay kayo. Nara mga bay, mga una mino. Ito nga rin. Okay kayo. Walang may na-ingest. Wow. Pwede na yan. Uy, mga vloggers no, kay mga chicken. Pwede bang yun? Thank you. Wow. Ay, alam mo sir. So nara ang mga pagkaon. Sa Pwede na sound ka ng background lang ba? sige la, kung kala natin kala, asa may mula kani? Nilatan la. Nilatang apapangit sa isda. Ako'y mag-istorya. Ay, sarap yan. Ito yung po yung soup ba ito? Sup. Soup. So ayan po, masarap po ito. Mas nindot po yung lady. Picture sa tabi diri. Picture. Ay sa ginawa at mga 5 seconds. Mga picture yung isa. Isa. Ha? Ano picture yung pangga ko na? One more. Okay talaga eh. Uy, wapa ko galanto, ticha. Diyos ko, mahirap-hirapan man tayo sa kalisod ni mga. Uy, pamugas yun. Puro na ni Kuan ka na kaning... Ano pag nairay na ang budol. Ano na? Budol fight. Picture talaga. Picture sa tang. Ano makita? Ano siya wala? Contact mo naman sir. Contact na rin. Picture? Pwede ba? I-full at ticha, i-full at ticha. Ano siya naman na? Picture mi do. Dito ko sir. Dito na. One more. Ay, mga lilaw. Uy, naratol to sa pagkaon. Ito na sir. Ano sir? Picture sir. Ano? Ticha, ginervyos na juga diya. Urong ka akong kamo. Tama ka nilang. Isa, sige. Ready? Sige. Apila, asa mga budang? Ari sa birthday. Kuan na ka na. Kara na dyan kakalawa na lagi. Maghuman yung kalagkala. Sa messenger. Waki. Okay. Thank you. Ikaw. Sa may imula, kaning kanon lang, fried rice. Oy, ikaw. Wala man sila. May sabaw. Matay kando. Sabaw sa isda. Bigyan ko yung asawa. Para makahigop na pa. Sige. Dali ha. Para na ko kung mga anak. Mga anak. Mga anak, mga bayak mo karan. Hello. Sinigang. O kung daddy. Sinigang. Gusto ko, Rodin. Ang tanong pa kung igukas ko mga anak ka. Nakanak ko kay daddy. Wala pa yung sa kasabaw. Mami, wala na yung unod imo. Okay ra? Sabaw lang. Sabaw mo na. Kanilap na din eh. Pariharan na ganyan. Thank you. Welcome. Bye Bisa imo la kanila? Oh, may gusto la. Adi gusto. Unsa may imo kanang rice ra? Rice. Wa man sila serving spoon ani no? Bao, kuan. Karon jud ta mo kay layo mo sa kuan kaldero. Naana ko ang kaldero. Uy, diet ka na? Ikaw lo, pila ka luwag lo? Alam mo na. Para na ako mga bakong lola o lolo. Pag sure lo, gutom din na biya kayo lo. Naghano na ko lo? Naday. Ah, sakto na? Pansit. Pansit. Dayon, una sudan lo, baboy. Ana. Tapos sa tayo sudan ano? Ang crabs na mo an. Ang crabs. Crab. Oh, di ara. Ako na ni ikuan, itapad ninyo. Anak piyo nga dahil. Naamang po usa. Nanghunaw na. Sige lang, ikaw malaki na daghang sudan diri kanila ini. Ala na itang mo. Pinurot. Dagan. Magmuna na ba ito? Longganisa lo, kaon ka lo. Longganisa. Dili ato na. Lola, Ang lapa ang kuan. kuan ka ng mga diri, shrimp.
Tiyo. Shrimp. Nay, plain rice. Aman, aman, Nay, plain rice. Nay, plain rice, nay. Di ang Ay. kanang squid. Squid ay nila. Chichel. Ito po ang Hi! camera ni Luisa. Luisa sa alam. Hello. Ayan. Daddy, you want this? Daddy, you want this one squid? Squid? Oh, Tagay kita. Tagay. ayan. Free, I love you. And this one you like? Pork. Pork. Tagay. Oh my God, they don't have a serving spoon. Ayan yung may serving spoon din. Nice spoon din. Man, please, ay, lechon. May serving spoon din ito. May serving spoon. Ako rin kasi yung camera rin. Tapos meron dito oh. Ikaw ng aking- Bukit batok I don't know. Dagan man yung dagan. Dagan man yung Tapos ayan mga. Ayan oh. Ano yan? Dagan man yung. Kita nga anak ko. Ano yung talaga? Anak ko. Hindi mo siya ganahan. Tapos nice juice. Mani. Oh, mami. Ano na ka? La, baboy. Baboy, lechon kawali. Ito na natin yung mga servers namin na doon sa Kami nagkikawali tagaan mo. Ko? Gemini Vlog and Lolo. Aling kamot sila ba hindi? Para na ako mga anak. Mga anak Hindi daw, maganda yung anak pinagkami. mo para makakahon. Puhon. Puhon. ako naman. Ano? Laing? Oh, laing. Dahil kamwa, oh, ningdagan, oh. Kamwa. Ayan here with Inday Luisa Salamat Chiba. Ayan. Mapilaing dito sila, no? Ay, dito po talaga. Kasi Kabilaan. Tagaimik kita nga na. Tulo ka, oh. 2018 Tulo. na pag-uwi sa ng Cebu. Thank Dito you. siya kumain sa Seafood Island. Ang dami. Oh, mga unta. Dagan kay pagkaon. Ang sarap naman. Sila kumain. Kon? Tagay ako po. Anong set? Ang set na ito is lahat seafood. Ang set na ito is good for Nung them. wala bacon? Ang dami. Kuan siya ka ng... Tapos, ang gusto ko sa lahat, ang lain. Wala. Ang lain sa buko. Ang sarap. Tapos, ang kanilang mga kaon na dun. Yan na sila itlog maalat. Itlog maalat mga bay. Bay, itlog maalat. Bay Luisa, itlog maalat. Gawin ka? Ano ang laing ang hang? Lami? May balog ka plato ba yung hang? Balog ka plato. Kato rin, kato rin. Pwede gari na lang kami. Ah, ngani. Ano sa matong yelo let? Malapit. Matong yelo. Ano lang naman kita? Nung inawas ako kay diro ko kaon ko sa dahon. Kita. Ah, magkabila ka nila. Ano tawag ko? Tuwan, dito ko wali. It's a paksiw. Nakago pa pa. Ulat ano? Tapos, ano yan, bulaklak. Ako na po, gutom na kayo. Meron silang plain rice. Meron silang garlic. Gusto niyo pan? Bacon? Hmm? Wow, panga! Panga. Laing lo, laing la. Laing. Ano ba? Ano ba? Dahil laing diri ka? Unsa man na? Kodmat sa gabi. Gabi. Iba na. No, ga. Pagdating sa kumito, ito ako ang pag-biro ko yun. Plain rice ka dahil? Kumana na din. Hindi kapag mo, no? Ako na ipadapa ko. Gutom na ba? Mo
din dugay, kaya wala naman yung putahe. Kinanglan, order ka na ni punong lamisa para Tagbaw. baghang mukhaon ba? Bakit gusto ka pansit? Guys, nanay. Chorizo de Cebu. Kawali. Kami. Ano yan ang kumukuha ng laki? Kami ilang Ang laki sinigang ng doon. panglas, Kami sa baw. pangpaano sa pampa. Sinigang. Gilit ka na. Pampa. Gilit ka na. Kumukha mo na yun kay Uy, ang crabs, ano yung gusto? Una nila. Day, oh, crabs, day. Hello, day. Eh, sabaw. Kalahati lang daya. Day. Kalahati lang kayo. Ah, sane? Ganun din. Gusto? Sane? Sani man? Kasag? Ah, kasag mo. Dari ra kung gano'n. Agukoy mo sino ni? Gagmay kay ila. Kasag agmay. Adi, agukoy. Sabi rice bay, na plain rice bay. Ari lang ko sa dahon sa kilid ha. Di lang ko magkuan. Kami Tanong giprito. sa katuan. Teacher Rinky, thank you. Asa? May squid mga bay, oh. Budol fight tayo, magbudol fight. Nay, butok patok. Oh, sorry. Putok batok di ay. Nay, mga kuan ani. Sige nila shell no. Shell. Inay tangkong mga boy, my god, tangkong bay. Tangkong nay. Wala. I love tangkong. Sa mi siya spicy. Gusto ka na? Dili kayo la. Lamang si Babe. Palagi ako nanonood sa mukbang niya. Gusto ko nalilibog tayo, nalilibog ako kung ano unahin ko. Embil na be. Manggam din nilang ibutang. Mangga. Itlog maalat. Ah, maalat. Itlog maalat na mangga. Lo, kaan ka itlog maalat? G-A-G-E-N-I-N-I-B-L-O-D. Ay, gusok mga bay. Lano, niya kadagan, ani? Mga ang tutan. Na ay mga shell, oh. Ang ito. Lalo ko dili sa pagiro ni ka. Diyan ko sa pili, di lang ko makusik-kusik. Ang imong dikaon niya to agunay karon lahi na. Hagunoy. Atong hagunoy di ay. Ano yung extra baso dong? Siya ako. Paghugas ba? Ato na babo. Ako naghugas ko. Muna akong pinakaon. Siya nga, kilaw. Ilan pala? Ano yung kaon niya hagunoy? Eh, lami kina sa diabetes lang. Naijak, nabitin. Kanang dahon akong sikaon lo.
Naalan si Kwan. Ang pagkain na. Uy, shout out po sa ating Ayan, shout out kay Rizalino Bator. Apor. Apor. Diyos ko na. What's up, Mayo? Mhm. Ganito, kumakain po kami ng mukbang. Ang dami-dami pagkain, hindi namin maubos to. Kung hindi niyo maubos, kayo lang maubos nito ha. Okay lang yun, malaki-laki man bag ko. Si Madam Inday Kabgab po, makain siya. Tulungan yung kakain siya, kasi namin makain. Kain tayo mga boy, damo. Kaon ko, yun Uy, tabang. ma! Hey, kung ano? Barbecue? Dito siya, ako dagdagaan. Siya pa lang ngayon. Ano kayo ni? Ano kayo ni? Pagkana. Wala lang timpla ang ilang gusto. Wala eh. Di pa ito wala. Kasi na-ipost ko. Panara, di correction. Ano wala? Ang dami nito. Dagan kay pagkaon lang, kaon lang. Ang George! Kaon ka, George? Oo, my life, my life. Like, Ilaw na na. kay Lula. God, my life. Yara. Long. Sagbot pa ito sa Hindi, kap-kap! pagkain pa ito. Muni ginakaon ako pa yung Kung dyan ako siya eh. Kita diha. Lot, try lo sa kadamon lo. Pares ni mo sa Sudan lo. Pares ni mo Sudan lo. Tilaw na. Kanilang gamay oh. Dami kini sa diabetes lo. Kuan man niya ka ng pagpakan. Baka ng baita. Ikuan sa kanon ng Sudan, pwede mo paitan. Panyawan. Panyawan. Hindi namin maubos to. Ojo na iyang kuan, ojo na iyang taste. Mukanad na kabali, wala nimong paitan, kami ka palaya. Kunin ko na itong kuan. Ang tawag nito panga? Pangatlo, dunga. Tuna pa nga. Ano Ano ko nila? Ano mo kaya? Ingani dyan ni pang sala. Ingani dyan ni pang sala. Kajun. Saan ba ito makikita? Dito lang. Park Mall. Park Mall. Nabili mo ba sa Parkmall? Oo. Yun yung Arabic name niya. Araw mula. Kula. Asan na palito? Park Mall. Sorry ko. Likula may tawag dito sa Likula. Sabaw. Lahi po daw to. Puro magpalaglami. Sige, bye! Bitaw. Ano sarap ko kuan. Sa manika. Libat ko ganina. With heart clean race. Ilar. Sa Serena. Right or really? Naglilibog na tayo kung paano natin ubusin. Punta kayo dito sa Cebu. Kami ko dire. 15 person lang ito eh. Kulang pa ta. Ilan tayo? 3, 6, siyam lang kami. Kulang pa ng... Kamo? Puno. Ano? First time lang. First time lang. Ano yung restaurant? First time dyan ako diri. Daghana ba? Nga, ano ka daghan? 3-5. Oh, Jesus Christ. Pwede na ka nang birthday. Pwede na kayo. 3-5 ra, di na ka manghugas. Wala po ka magluto. Wala kay hago. Ang ngayon sa fiesta. Birthday for you. Birthday for you. Okay. Ito na ba? Mangaon tayo mga bay, mangaon tayo. Yes. Pero, Tayo. meet yan. Ito kasi akong video bay. Diyos ko, my life. Kita ninyo, ang kangkong. Nga na rin. Nawarak kanin. Ito ulit.
Ikaw mo ko. Katawagin taon sila yung mga staff sa one. Ha? Island Seafood, mga staff sa Island Seafood. Katawag tayo. What's it is you? Ito na, pinti. Pahingi nga ng plain rice. Plain rice. Shout out sa lahat. Thank you. Yeah, how about you? With the rice. Yan na sa yellow guys. Ano mo na siya? Oily. Kung gusto nyo mag-birthday na walang bumasan, punta na kayo dito. Bibili kayo ng ganito sa Park Mall. Ano yung available kayo kay Kapkap? Park Mall. Hindi na ka mamalingke. Save mo sa park mo. Cute talaga. Kaya di na ka mamalingke, di na ka magluto. Daghan na ka maximum. Mubayad na ka 3.5 mga bal. Pwede nang daghan na ang 3.5. Hindi ka na mahugas plato. Nasa laing sa kuwan. Laing na sa butong-butang. Nyo, pwede po kapurin yung... Oh, pwede. Oo nun. Laing na eh. Bay. Worth 3,500. Sobra ka daghan. Good for 15 people. Nanatanan mo siya budol fight. Nanatanan mo ba seafood, baboy, manok, mga shells. Yan na po siya pansit. Oh. Ayun. So, Shout out kompleto. sa kumakain. Kompleto kayo. Shout out sa kumakain. May butong. May butong. Sige. Ayan. Lakas tayo. Maraming salamat. Wala na kumada. Bye-bye. Kaon pa mo, napay daghan.